Domine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Mahal ba ako ng Diyos? Ang katanungan kung mahal ba talaga ng Diyos ang bawat isa sa atin ay isang pangkaraniwang tanong. Sanhi na rin marahil ng nararamdaman at nararanasan nating limitado at may kondisyon pagmamahal mula sa mga taong nakapaligid sa atin. Kaya't hindi natin madaling maunawaan. Kung kaya tayong mahalin ng Diyos, alam natin ang ating mga kamalian. Alam natin ang Diyos ay perpekto at walang kasalanan, habang tayo naman ay hindi ganun. Iyan, marahil ang dahilan para isipin natin kung bakit ang Diyos na walang hanggang at banal ay may uukol ng pagmamahal sa ating mga kasalanan. Makikita sa dakilang katotohanan ng Ebanghelyo na tayo ay mahal ng Diyos. Ang banal na kasulatan ay palagi nagpapaalala ng pag-ibig ng Diyos sa atin. Ang sangkatauhan ay nilikha ng Diyos ayon sa kanyang sariling wangis at maingat niya itong ginawa. Genesis 2:7. Nilikha ng Diyos ang tao mula sa alabok, hiningahan sa ilong at nagkaroon ng buhay. Genesis 2:21-22. Kaya pinatulog ni Yahweh ang tao, samantalang nahihimbing, kinuha niya ang isang tadyang nito at pinaghilom ang laman sa tapat niyon. Ang tadyang na iyo'y ginawa niyang isang babae at inilapit sa lalaki. Makikita natin dito ang malalim na relasyon sa pagitan ng Diyos at ng sangkatauhan. Nilikha ng Diyos ang lahat ng nilalang sa pamagitan ng kanyang salita, samantalang naguukol siya ng panahon nang likay niya ang lalaki at babae. Genesis 1:28. At ibinigay ng Diyos sa tao ang pamamahala sa buong daigdig. Siya ang tuwirang nakipag-ugnayan kay Eva at Adan. Genesis 3:8. Nang sila'y magkasala ay pinagtaguan nila ang Diyos. Nang marinig lang siya ay dumarating at naglalakad sa hardin. Normal sa tao ang makipag-ugnayan at makipag-usap sa Diyos, ngunit abnormal sa kanya na pagtaguan niya ang Diyos. Nasira ang kaugnayan ng tao sa Diyos nang siya ay magkasala, ngunit ang pag-ibig niya ay hindi nagbabago. Matapos ipahayag ng Diyos ang sumpa sa mag-asawang nagkasala, makikita natin sa banal na kasulatan ang larawan ng Diyos na puspos ng pag-ibig. Siya ay kaagad na gumawa ng solusyon. Genesis 3:21-23. Ang mag-asawa ay binigyan ni Yahweh ng mga damit na yari sa balat ng hayop. Sinabi ni Yahweh, katulad na natin ngayon ang tao sapagkat alam na niya ang mabuti at masama. Hindi na dapat sang tulutang kumain ng bungang kahoy ng buhay at baka hindi na siya mamatay. Kaya pinalaya sa halamanan ng Eden ng tao upang magbungkal ng lupang kanyang pinagmulan. Ang ginawa ng Diyos ay hindi paghihiganti o parusa, kundi ito ay proteksyon sa kanila. Dinamitan ng Diyos sina Eva at Adan upang ikubli ang kanilang kahihiyan. Pinalaya sila sa halamanan ng Eden upang ingatan sila mula sa tiyak na pinsala. Ang ginawa ng Diyos ay bunga ng kanyang pag-ibig. At ang planong pagpanunumbalik ay nagsimulang ihayag ng Diyos isang panukalang ginawa niya hindi pagkatapos magkasala ng tao, kundi bago pa likain ang sanlibutan. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan na pinasa niyang likain ito kahit na alam niya ang sakit na magiging dulot ng kanyang gagawing pagtubos sa atin. Makatarungan ang Diyos, ngunit siya rin naman ay mahabagin. Siya ay mapagmahal, mapanibuguhin sa kanyang bayan, at lagi naghahangad ng manumbalik ang kaugnayan nito sa kanya. At ang pag-ibig na ito ay higit na nanahayag sa buhay ng Panginoong Hesus. Inilagay ng Diyos ang kanyang sarili sa katawan tao upang tubusin tayo. Pilipos 2:5-7. Magpakababa kayo tulad ni Kristo Jesus. Kahit sa Diyos, hindi siya nagpumilit na manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip ay kusa niyang binitawan ang karapatang niyang ito at namuhay ng isang alipin.
ipinanganak siyang tulad ng isang karaniwang tao. Dumating siya sa ating mundo bilang isang sanggol, isinilang ng isang simpleng pamilya sa abang paraan. Ginugol niya ang unang gabi sa mundo sa sabsaban. Si Jesus ay lumaki kagaya ng isang pangkaraniwang bata. Sa panahon ng kanyang ministeryo ay palagi niyang kapiling ang mga itinakwil o pinagkaitan ng lipunan. Humihinto siya upang gamutin ang may sakit at pakinggan ang mga tao. Pinagpala niya ang mga bata at tinuruan niya tayo tungkol sa pag-ibig ng Diyos. Lucas 13:34. Jerusalem, Jerusalem, pinapatay mo ang mga propeta at binabato ang mga sinugo sa iyo. Makailan kong sinikap na kupkupin ng iyong mga mamayan gaya ng paglukob ng isang inahin sa kanyang mga sisiw, ngunit ayaw mo. Ito'y pangungusap ng puso ng Diyos na naghahangad na ang mga tao'y manumbalik sa Kanya. Hinihintay tayo ng Diyos, hindi upang parusahan, kundi upang ibigin. Ang pinakadakilang paglalarawan ng pag-ibig ng Diyos marahil ay pagsinta ni Jesus nang siya ay mapako sa krus. Pinapaalala sa atin ni Pablo, Roma 5:6-8, sapagat nung tayo'y mahihina pa, namatay si Kristo sa takdang panahon para sa makasalanan. Mahirap mangyaring ialay ninuman ang kanyang buhay alang-alang sa isang taong matuwid, kahit may maaaring mga has gumawa nito alang-alang sa isang taong mabuti. Ngunit pinatunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. Ang ginawa ni Jesus sa krus ay malinaw at walang pagkakamaling kapahayagan ng pag-ibig. Walang kondisyon ang pag-ibig na ito dahil namatay si Kristo para sa atin nung tayo ay nasa malubhang kalagayan pa ng ating pagkakasala. Efeso 2:1, nung una'y mga patay kayo dahil sa inyong mga pagsuway at mga kasalanan. Efeso 2:4-5, subalit napakasagana ng habag ng Diyos at napakadakila ng pag-ibig niya sa atin. Tayo'y binuhay niyang kasama ni Kristo noong tayo'y mga patay pa dahil sa ating pagsuway. Naligtas nga kayo dahil sa kanyang kagandaang loob. Naging posible ang buhay na ganap at kasiyasiya dahil sa kaligtasang ito. 1 Gs, dumarating ang magnanakaw para lamang magnakaw, pumatay at manira. Naparito ako upang ang mga tupay magkaroon ng buhay, buhay na masaganang lubos. Hindi madamot ang Diyos. Nais pa nga niyang ipadama ng higit ang kanyang pag-ibig sa atin. Roma 8:1-2. Kaya nga, hindi na hahatulang maparusahan ang mga nakapag-isa kay Kristo Jesus. Wala na ako sa ilalim ng batas ng kasalanan at kamatayan sapagkat pinalaya na ako ng batas ng Espiritong nagbibigay buhay, bunga ng pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Alalahanin nating si Pablo ay dating kaaway ni Kristo. Maalab niyang inuusig ang mga Kristiyano noon. Nabubuhay siya sa pagsunod sa kautusan, sa halip na sa pagkaunawa sa pag-ibig ng Diyos. Marahil ay inaakala ni Pablo na kahit na mapagmahal ang Diyos, hindi siya iibigin ito kung hindi niya susundin ang kautusan ni Moises. Ngunit nasumpungan niya ang kagandang loob at pag-ibig ng Diyos kay Kristo at ito ang kanyang tinanggap. Isa sa mga dakilang pahayag niya ay tungkol sa pag-ibig ng Diyos ay ito. Roma 8:31-32. Ano pa ang masasabi natin tungkol dito? Kung ang Diyos ay panig sa atin, sino ang laban sa atin? Hindi niya pinagkait ang sarili niyang anak kundi ibinigay para sa ating lahat. Kung pinagkaloob niya sa atin ang kanyang anak, hindi ba niya ipagkakaloob sa atin ang lahat ng bagay? Sino makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kaguluhan kaya? Ang kapighatian? Pag-uusig? Pagkagutom? Kahirapan? Panganib o kamatayan? Sa lahat namang ito, tayo ay siguradong magtatagumpay sa pamagitan niya na nagmamahal sa atin, sapagkat natitiyak kong walang makapaghihiwalay sa atin sa kanyang pag-ibig. Kahit ang kamatayan, ang buhay,
ang mga anghel, ang mga pamunuan o ang mga kapangyarihan, ang kasalukuyan o ang hinaharap, ang kataasan, ang kalaliman o alimang nilalang ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na ipinagkaloob sa atin sa pamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Mahal ka ba ng Diyos? Ang simpleng sagot ay oo. Mahal ka ng Diyos. Yan ang katotohanan kahit gaano pa kahirap paniwalaan. Sa Biblia, mababasa mo ang tungkol sa pag-ibig ng Diyos sa iyo. Unang 1:4-8, ito ang pag-ibig. Hindi iniibig natin ang Diyos kundi tayo ang inibig niya at isinugo ang kanyang anak upang maging handog sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan. Efeso 5:1-2, yamang kayo'y mga anak na minamahal ng Diyos. Tularan ninyo siya. Mamuhay kayo ng puspos ng pag-ibig tulad ni Kristo dahil sa pag-ibig sa atin. Inihandog niya ang kanyang buhay bilang mahalimuyak na ahin sa Diyos. Efeso 5:25-27, mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong asawa gaya ng pag-ibig ni Kristo sa iglesia. Inihandog niya ang kanyang buhay para rito upang ang iglesia ay italaga sa Diyos matapos linisin sa pamagitan ng tubig at ng salita. Ginawa niya ito upang maiharap ang kanyang sarili, ang iglesia, marilag, banal, walang batik at walang anumang dungis o kulubot. 1:15-11, kung paanong inibig ako ng Ama, gayon din naman iniibig ko kayo. Manatili kayo sa aking pag-ibig. Kung tinitupad ninyo ang aking mga utos, manatili kayo sa aking pag-ibig tulad ko. Tinutupad ko ang mga utos ng aking Ama at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. Sinasabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang makahati kayo sa kagalakan ko at malubos ang iyong kagalakan. Amen.